Chito. Close mo ka. Sinamot ka na. Okay, dito na yung gulay. Napaka-simple nito guys. Pero hindi ko muna lalagyan ng condiments kasi gusto ko ganyan lang na ilagay sa table kasi pag nilagay ko na yung olive oil and vinegar, manguluntoy na siya. Kaya ilagay ko lang yung condiments na titimplahin ko na dito. Ayan, ipakita ko lang sa inyo. Kung sino man yung gusto na mamaya na kumain ng salad, ay kumuha lang mamaya nitong titimplahin ko. Okay? Mix well to blend. And then, kung gusto nyo lagyan ng chili flakes, pwede rin. Or pepper. Ako, ganyan lang. Very simple. Okay? Ito ay ready na ihalo dito sa ating salad. Pero, I will choose to just place on the table. Ayun, tapos na. At nakashare na naman ako ng salad na napakasimple. Ibudbud mo lang dito sa salad, mamaya sa plate. And then, meron ka ng salad. Okay. Bye-bye!